welcome back. Ito nga pala po yung aking iniluto kaninang mga bandang 11 ng bunga. Guys, ito. Naggisa lang po ako ng sardinas. Of course, with papaya and cabbage. Yan lang ho. Sardinas lang ho yan, guys. At saka, nagsangag ako ng kanin. Yung mga leftover ko na rice yesterday, yan ho, sinangag ko para ho hindi maaksaya. So, mamaya, samahan nyo po ako sa pagkain. Ang aga ko magluto, guys, no? Kasi para mamaya, pagdating ko ng 6, kakain na lang po ako, guys. Yun lang ho ang aking technique. Kasi ayaw ko na ho magluto dahil pagdating ko, tiyak gutom na gutom ako. Today, it's April 29. It's April 30. It's my day 29, guys. Okay, samahan nyo ako mamaya. Isang araw na lang. Finish. Hello. Happy Saturday, guys. Today, it's April 30. Yes. It's my day 29, guys. So, yun nga, pinakita ko sa inyo kanina a while ago, yung niluto ko, sardines with papaya. At saka nilagyan ko siya ng konting cabbage. Yan, alam nyo naman, sayang. At may sardinas ako, kailangan natin lutuin. Hindi nakastock lang dyan. So, anyway, ngayon, ang lola ay papasok na. Pero nag-iintay pa ho ng konting oras. Time check, it's already 12:50. 12:50 po. At alauna ang aking duty. Kaya, kita-kits, guys. Naku, lapit na matatapos na. Siguro mamaya, intayin natin lumabas ang moon. Pag lumabas yun, ibig sabihin, tomorrow is Eid. Tapos, bakasyon na for 3 days. Supposed to be that is 4 days. But ang boss ko, madaya, gusto niya 3 days lang. Kasi ayaw niya magbayad. Yun. Ganun lang yun, guys. Kaya 3 days, ang bakasyon, kung mamaya magpakita si Moon, so, tomorrow, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, may duty na kami. Ang saya-saya. Yan, guys, kaya samahan nyo ako. Hindi ko alam pa paano i-spend ang aking Eid. Siguro dito lang, kasi 3 days lang, saka naman pupunta ng 3 araw lang, di ba? Alanganin. Dati 4 days, so lakwatsa dito, lakwatsa doon. So, 3 days, tamang-tama. Tapos, yung 1 day, kailangan mo mag-rest day kasi the following day, may duty ka, diba? Kaya hindi, bitin pag 3 days, guys. Kaya, stay at home na lang. Manood tayo ng mga movies, mag-movie marathon tayo, guys. Hindi ako lalabas. Yan lang, guys. Guys, naka-prepare na po ako ng aking pagkain for dinner. Time check, it's already 6:25 in the evening, guys. So, ayan ho yung niluto ko, guys, na ginisang sardinas with papaya and cabbage. May dates po ako na ilang piraso kasi kailangan nung yan, guys, kasi fasting. Meron akong blueberry cheesecake and of course the chicken, my leftover chicken yesterday, and fried rice, guys. Bawal mag-aksaya, kailangan lutuin na lahat ang nasa refrigerator. Kaya kain tayo. Hello, guys! Welcome back to my channel. Kain na ho tayo. Kailangan na natin i-break ang fasting. Today is April 30, guys, and it's my day 29. Woo! Yes! Kain na tayo, guys. Pero bago ang lahat, kailangan ho natin mag-pray. At na kung ano-ano pa man. Ho, kain na ho tayo. But pray first, guys. Okay? Bless us, O Lord, from this day gifts which you are about to receive from Praise our Lord. Amen. Kain tayo, guys. Usual, magkakamayan lola. Malinis ang kamay ko, guys. Okay? Bago tayo ang lahat-lahat, kailangan ho natin uminom ng water. At kumain sandali ng dates, guys. Kasi nga, syempre, matagal na walang kainan, bagsak ang sugar, kailangan mong kumain kahit isang piraso, guys. Ang required lang ho talaga, ang recommended na kakainin dates per day is 3 pieces lang, guys. Huwag magsosobra
Kasi ho, ito ho ay nagkukos ng sugar, guys. Ngayon, kakain na tayo. Hintayin ng sinangag. Ayan. Ayan. Tapos yung aking sardinas, guys, with papaya na ginawa ko kaninang umaga. And of course, the leftover yesterday. Yan. So, diba, sabi, bawal ang mag-aksaya. Tayo. Kanina may nagbungguan. Nakakatakot. Ay, maalog ang aking lamesa. Ginignan ko agad yung matanda eh. Tinanong ko kung kamusta siya. Okay naman. Kasi takot na takot yung babae. Nabunggo siya. Kasama niya mama niya. Siyempre, nakakatakot. Kasama mo mother mo, di ba? Na isang araw na lang. Dapat mamaya pag lumabas, automatic yun.
Tayo magkamay, no? Ganyan. Siyempre, kanin pa. Excuse me guys, ah. Sabi ko yun. Tayo ng ice. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Tayong ice. Ayan talaga. Siyempre, masarap kasi ang Coke na maraming ice, di ba? Medyo uga-uga pa. Medyo uga-uga. Naku, ilang araw na lang ako, hindi na ako iinom ng Coke. Excuse me. Ilang araw na lang. Goodbye, Coke. Aking lamesa mauga. Merong galit na galit dyan. Minom ako ng Coke. Hanggang Ramadan na lang. Tapos na.
Busin ko na lang yan. Kanina may dumating akong pasyente, may regalo. Pakikita ko sa inyo. Binigyan ako ng regalo kasi showering pa. Kasi Eid. Ganito sa kanila eh. Hindi sila magregalo. Basta Eid. Loko to. Parting to eh. Hey, thank you so much, Lord. Papakulit ako sa inyo yung sumabit na naman sa aking ngipin. But anyway, pakita ko sa inyo tong blueberry cheesecake. Yan guys, oh. Tignan nyo, ah. See? Delicious. Kain tayo. Delicious. Delicious din sa pagtaba. Nagtanggal lang ng umay. Thank you so much. But, bagong lahat, mga guys, thank you so much, Lord, sa mga pagkain. Ayan. Napakita ko sa inyo yung binigay sa akin ng pasyente ko kanina. Daran, alagyan lang yan, guys, ah. Chocolate. Plain milk chocolate, guys. Ayan. Chocolate yan, guys.
White chocolate yan, guys. Tapos, ito pa. Jewels. Panay chocolates yan. Ganyan talaga, guys, pagka kundi jewelry, chocolate sa binibigay nila. Kundi chocolates, perfume, ganun. Kaya yun, thank you so much sa nagbigay. Pasyente ko yun, guys. Okay, guys, thank you so much sa pagsama sa akin sa aking day 29 ng aking fasting, guys. Thank you so much. Hope to see you soon. Tomorrow, it's my day 30. Guys, napapasa ako. Ano ba yan? Guys, thank you so much pala sa mga nagko-comment sa akin. Gaya ni Mr. Kabahog, ni Miss Evangeline, si Lou. Thank you so much sa walang sawang Ann Cruz ba yun? Oo, thank you so much sa mga nagko-comment. At saka, huwag kayong magsawa sa kapapanood sa akin kahit nakaganito-ganito lang. Thank you so much. And don't forget to like, subscribe if you haven't yet. Share and click the notification bell, guys. Thank you. See you tomorrow on my next vlog, which is my day 30, guys. The last fasting, my last fasting, guys. It's day 30, which is tomorrow. Bye-bye, guys. See you then. Bye. God bless. Keep smiling. I know that you've been gone. You and me, we don't belong.